guys, welcome back to my channel. Assalamualaikum sa lahat ng Muslim. Pasensya na ako yung may ginagawa. Poncho ng mga anak ko. So guys, nung nakaraan, sabi ko sa inyo, no, <clears throat> ang next topic natin ay e, paano bang mabuhay dito bilang isang foreigner na asawa or uh, paano ba yung uh, paano kung hindi ka lang naging isang asawa dalawa kayo, tatlo kayo, o apat pa kayo. Paano ang mga biyanan? Paano ang trato sa isang kagaya natin na <coughs> na hindi nila kalahi? Ganito guys, sa experience ko, sa experience ko dito, no? magpipitong taon na rin ako, kasama, kasama kay asawa ko, dito, alam nyo guys, unang-una, Mahirap talaga. Number one, language barrier. Pangalawa, pagka sa village ka, <clears throat> talagang kahit saan ka tumira talaga hindi mawawala yung chismosa. Pasensya na kayo guys kasi nag, hindi ko makita yung ginagawa kayo. Nagsalamin ako. <clears throat> hindi mo hindi mo talaga maiwasan chismosa talaga. Marami talaga yung chismosa dito sa kahit saan ka pumunta, lumugar eh. Marami talaga. Tapos, yung dito kasi in-laws, talagang joint family sila. Joint family sila. Kung ano yung tinatawag na joint family. Dito, pag marami kang anak na lalaki, sila magpo-provide sa magulang nila. Sila ang gagawa ng bahay. Sila mag... <coughs> sila yung... Kung ilan sila magkakapatid, hati sila sa pagpapagawa ng bahay. <coughs> Pero ang pagpapagawa sila ng kanya-kanyang kwarto, iisa kusina. Ko, <coughs> sige na kayo at ang aking anak ay nakalagay sa duyan. <coughs> so ngayon guys, paano 'yun? 'Yun ang laging tinatanong ng iba. Paano ang buhay na ganoon? <coughs> so yung buhay na guys unang una sa akin una since nung bago pa ako dito medyo mahirap para sa akin since na lagi tayong may trabaho lagi tayong uh, <clears throat> lagi tayong humahawak ng pera yung kultura natin pag nag-asawa na yung pera hawak natin dito sa kanila since sabi nila nga eh sa experience natin yung mga nandito na alam nila yan joint family, si mother-in-law, kung buhay pa, at kung doon nakasiksik kayo, siya may hawak ng budget sa buong bahay. Yung asawa, binibigyan lang siya ng allowance kung bibigyan siya. Diba? <coughs> Ganyan dito. Hindi ka sa atin na tayo asawa, tayo ang hawak ng pera, si Biana hihingi lang sa atin kung magkano yung sasabihin ni asawa na ibigay. Dito hindi. <coughs> si asawa lahat ng sweldo ibibigay kay Biana kung buhay pa si Biana na babae. Tapos siya magbabudget ng magkain sa lahat. Kung lima kayong magkakapatid, iisang bahay kayo kung ilang story yung bahay nyo si Biana kung hindi dalawa sila kung buhay pa sila laki, Biyanan siya nagmamanage ng Buong expenses. Pero hati-hata yung magkakapatid. Sa bill ng kuryente, sa pagkain, sa bill ng gatas, sa bill ng gas. Kasi dito ang gas dito, kurya, linya. <coughs> Ganyan ang tinatawag ng joint family dito. Number two, paano? Paano? Sakit na ilong ko. Malamig kasi. Naligo ako eh. Paano kung isa, dalawa, tatlong asawa kayo <clears throat> aaminin ko sa inyo guys talaga since alam naman na ng family ko sa Pilipinas aaminin ko talaga nagkaroon din ng ibang asawa ang asawa ko yan ang talagang totoo nagkaroon siya ng ibang asawa na kalahi niya so, umpisa, pero ever since talaga mahirap hindi talaga kami magkasundo kumbaga ako tahimik lang sa unang <clears throat> hindi ako nakikialam, hindi ako nagaano. Kasi, syempre, hindi siya marunong mag-communicate sa akin. Although ako, nagpilit ako magsalita ng salita nila para magkaindindihan kami. Talaga hindi po pwede. So, yun eh, tapos na. Naghiwalay na sila, legal na. So, hinayaan ko na yon Pass na yon Ko kami na. Pero, mostly, 80% talaga ng Muslim, may karapatan silang mag-asawa isa, dalawa, hanggang apat. Pero depende sa rason. Okay? Depende sa rason. Kagaya ng pamangkin ng asawa ko, may asawa siya dalawa. Bakit dalawa? Noong una, nag-asawa siya, tapos 10 years na silang kasalo, hindi sila magkaanak. Lagi nag-miscarriage, lagi nag-miscarriage si, si unang asawa. So, anong ginawa ng unang asawa? eh pares namin pamangkin yun pares pamangkin ni asawa yun so anong ginawa ni sa ni unang asawa sinabihan niya, mag asawa ka na lang ulit <clears throat> so yung unang asawa sa side ng tatay pinsan niya so nag asawa siya ulit yung pangalawang asawa niya sa side ng nanay sa side ng nanay ganun pa rin guys di pa rin sila magkanak kait na bata pa yung ano siguro dahil nga sa blood connection nila dahil nga sa magkakamag-anak sila mostly dito guys karamihan talaga guys pag kayong magpipinsan na mag-aasawahan o kaya anak ng pinsan pamangkin ganyan talaga nakakaproblema sa ano nakakaproblema sa nakakaproblema sa pagdating sa mga anak, talagang karamihan abnormal. <clears throat> Marami sa side ng asawa ko niyan. Ay no. Pangalawa guys, unang-una -una, dahil karapatan nila bilang isang muslim na mag-asawa. Pangalawa, depende sa rason. Kung may anak magkakaanak, may anak, kung may problema sa... sa kasi sa Arab, bago sila ikasal, nagpapablood testing na muna sila kung compatible yung blood nila para magkaasawa. Dito kasi hindi. Pangatlo, hindi lahat dito nagbibigay ng dowry ha. Hindi kagaya sa Arab at saka hindi kagaya sa Pilipinas na may binibigay din. Kasi dito talaga minsan wala. Pangapat dito, <clears throat> pag nag-asawa ka ng pangatlo, pangapat na asawa, talagang iisang bahay kayo. Bibihira yung talagang yung mayayaman lang talaga yung ano, yung hiwa-hiwala yung bahay. Karamihan dito may kapitbahay kami, dalawang bahay. Dalawang asawa rin niya. Tatlo pa nga ata Ayun. Nangungupahan lang sila. Take note ha. Tatlo asawa niya pero nangungupahan lang sila. Tapos factory lang yung trabaho ng lalaki. O oh, diba? Ang lakas, ng, ang lakas niya ha. Oh. Kaya... <coughs> Lagi pang nakikipag-away yung unang asawa noon. Lagi namin naririnig, nag-aaway sila. Nung tumira ako sa village, ganun din, may kapitbahay kami, dalawa rin asawa. Yung isa, pinagkasundo sa side ng nanay niya. Yung isa, yung tatay ang humanap. Yun, lagi silang magulo. Sa totoo lang, magulo talaga pag hindi, isa, hindi marunong magsamahan ng dalawa. Pero tapos na ako dyan. Alhamdulillah. Tapos, paano yung... <coughs> ano nga ba itong sabi ko paano yung trato no? bilang isang foreigner dito sa so, umpisa gagalangin ka talaga kung gagalangin mo rin naman sila pero kung salbahay sila iyo, syempre magiging magiging awkward naman yun kung sa bagay sa experience ko may mga times talaga na ano, may mga times din talaga na magkakaroon kayo ng problema pero hanggat kaya pa magpasensya sabi nga nila magpapasensya tayo naman mga Pilipino magaling tayo magpasensya eh. so sa, sa akin lang sa isinier ko sa inyo yung experience ko dito bilang isang foreigner na sa buti nga ngayon pumayag yung mister ko na Uh, mag youtube ako guys kasi sa tagal ko dito talaga sayang yung mga memories nung araw hindi ko na if ano yun kasi isiguro siguro isishare ko na lang sa mga picture yung mga laboy namin nung araw yung mga ganun guys kasi kaya ngayon wala pa akong time dahil nga mo, yung poncho na anak ko hindi ko pa natatapos tapos yung dumamit na yung anak namin dati dumating ako dito dalawa lang anak namin ngayon apat na ang hirap mag-alaga, number one, tapos pumapasok sila sa eskwela. Pero guys, masaya rin naman na may anak, kahit pa paano, siyempre pagtanda, may mag-alaga. <clears throat> Nag-una pa, uh, tsaka yung binang kong lalaki naman, sa awa ng Diyos, kahit na language barrier talaga ang problema namin, at least, nakakaintindihan kami. Pero yung mga anak ko, pagkausap yung biyanan ko, Punjabi ang usapan nila. Pag kayo mga hindi pagko dito sa city kasi dito city Urdu eh. Urdu ang salitaan, hindi kagay sa village. Tumira rin naman ako ng one year doon. So, medyo alam na natin yung kilatis ng mga, alam mo na, yung mga nakatira dito, alam nila yan, guys. Talagang mahirap, guys. Yung joint family, yung marami kayong asawa, yan talaga, guys, napakahirap. Pero, kung parehas kayong marunong magbigayan, parehas kayong compromise sa lahat ng bagay, wala kayong problema. Hindi kayong mag-aaway kasi marami din naman na tatlo, tat, apat ang asawa, hindi nag-aaway ang mga asawa. Nasa babae kasi din yan, nasa, <coughs> nasa asawa din yan. Si asawa ko naman, lahat naman binigay niya, hindi naman siya nagkulang eh. Yun nga lang talaga, pinapili siya ng babae ng mga panahon na yun, kung ako o siya, edi ako ang pinili, di ba? Ako pinili, edi eh umuwi na siya, pinauwi na siya sa bahay nila. Hindi naman talaga sila to, talagang yung nagsama, kami talaga mas madalas magkasama ng asawa ko. <clears throat> Tsaka dito guys, mentally ano talaga ang mga tao dito number one na rin yan masyado silang narrow minded tapos parang Pilipinas din ano masyado silang meron silang crab mentality ayaw nilang umasenso yung dito manini bago kayo dito pag tumira kayo dito yung mga may jowa dyan na paksiw ha nako Sigurado man, hindi bago kayo pag dumating kayo dito. Kasi, number one na yan, lagi nawawala ng kuryente dito. Kahit city na, buti pa nga sa village, hindi masyado. Tapos, <coughs> kanina, nawala nga kami ng kuryente kanina eh. So, ano pa ba? I-share ko sa inyo guys. Uh, yung kung mag-aasawa ka na ayaw mo ko bakit ba ganun sa mga muslim ano mag-aasawa sila ng marami di naman nila kayang buhayin yung ganun ba basta sinabi lang na may asawa ako yung ganyan kaya yung mga may jowa dyan ha mag isip muna kayo mga pakistani gwapo lang yan pero walang pera yan <laughs> he joke <clears throat> Wala naman sa pera yan, guys. Basta mahal yung isa't isa. Sige, go. Pero kung kaya nyo rin makisama, sige din, go. Bakit hindi? Pero marami nagtatanong paano ang buhay dito. Ayan, buhay dito parang backward ang life. Sinauna, yung mga ganun. Uh, pero yung mga new generation ngayon medyo may ano na, medyo may mga alam na rin. Sila talagang dito lang, ang mostly talaga dito. Bakit backward? ah uh, hindi nila pinag-uusapan dito yung ano yung about sa regla hindi nila alam yan, hindi nila sinishare yan tapos yung mga sa village nga hindi pa hindi na gumagamit. hindi pa sila gumagamit ng ano napkin gumagamit sila ng ano gumagamit sila ng pasador di ba anong taon pa yung pasador na yun? <clears throat> tapos Uh, ano pa sila hindi bukod sa hindi tinuturo sa eskwelahan yung tungkol sa pagreregla pagdating ng ang government school dito nagnasyak nga ako nung batikating ko dito may tinatawag pa silang English medium na yan hindi, tinatanong ko talaga ano yung English medium na yan kasi hindi namin alam yung sa Pilipinas yung pala ibig sabihin nun yung lo, yung klase nila sa English hindi kagaya sa atin na may higher education na tayo sa kanila medium pa dito elementary pagsa gobyerno grade 5 na no. grade 5 na no. wala pa silang English subject samantalang sa Pilipinas kinder parang nagtuturo na IBC kaya yung mga anak ko play group uh, sa private ko sila in-enroll Playgroup pa lang, meron na silang eh, no, subject na English na nagtuturo ng ABC. Pag sa gobyerno na eskwelahan dito, wala. Tagang na ako doon. Tapos, ano pa sila, yung mga babae, yung mga telephone nila, no, parang, Diyos ko po, parang natin kopong-kopong pa tayo, yun, yung tipindot. dot. Makakagulat Nakakagulat talaga pero unti-unti na nakilala ko yung hipag ko yung telepon niya dipindot. Tinuruan ko nung no, paano sa touchscreen. Sa bagay yung nakilala ko yung asawa ko, telepono din niya dipindot. Eh. Black ano ba yung unang telepono niya nun sa Oman? Blackberry, yan. May Blackberry pa nung araw. Blackberry, dipindot yung Blackberry nung araw. Ewan eh. ko yun, wala nang Blackberry. Tapos niregaluhan ko yan siya ng, ano, yung Samsung, ano nga ba yun? Pocket. Yan ang unang-unang telepono yun na touchscreen. Ako nagbigay sa kanya. Tapos ngayon eh, ano na, magaling na. Hindi pa yan dati marunong mag-ano, mag-English. Ano mo guys, masarap tumira dito. Mura. Kung sa mura, pero kahit pa ngayon, dahil sa pandemic, medyo matumaas na lang ang presyo ng bilihin eh. <clears throat> ano pa ba i-share ko sa inyo guys nag-iisip ako kasi iniisip ko yung ginagawa ako <laughs> so guys yan na lang muna siguro next time guys ano na pag i-share ko sa inyo um, gagawa tayo ng video reaction next week kasi sa isang linggo minsan tatlong beses ako mag-upload tatlong beses so, yung mga hindi pa nakasubscribe guys support kayo sa aking channel sa mga friends ko dyan, sa aking Facebook support, like and share na po kayo para naman panood nyo may yung ginagawa ko, pinapakita ko sa inyo para malaman nyo kung anong buhay din dito sa Pakistan. <clears throat> so, next week guys, magkano tayo? Magkagawa tayo ng video na tungkol sa isang kabayan natin na may asawa ring Pakistani pero nag-asawa siya agad. Nag-asawa ng second wife yung nag-asawa ulit yung asawa ng so Pagagawa tayo ng video reaction nun guys. Tapusin ko muna yung ginagawa ko. So guys, yun na muna. Pag-ingat po kayong lahat. Salamat po sa inyong panonood. Like and share po and subscribe sa aking channel. Supportahan niyo po ang aking channel Mariam Majid Khan ang aking Facebook page Mariam Majid Khan at ang aking Instagram, Twitter, parehas lang po ang pangalan. Suportahan nyo po. nawain huwag po kayong magsasawa. Sa aking pamilya po na sa Pilipinas, kamusta po kayo? Ang aking tatay, namimiss ko na po. kamusta <laughs> po kayo, tay? Sana, sa kayo kay lagayan. mga kapatid ko, kamusta po kayo? So, next time, guys, inshallah, makagawa tayo ng video reaction sa video ng isang ating kabay, kabayan ka Facebook ko. Inshallah guys. So yan lang muna guys. Ingat po kayo lahat. Assalamualaikum. Allah